Ako po si Father Dennis. Parang Densyo sa social media. Tara, kwentuhan tayo. Tapos na ang schedule sa araw na ito kaya uwi muna. Dalaw muna sa bahay. Habang nasa biyahe, huwag sana kalimutan makinig sa ating FM station sa DWTJ 99.3 Spirit FM o kaya sa DZWM 864 AM. O diba? Nag-promote! Welcome sa aming napakagandang bayan, sa bayan ng Bulinaw. Maraming napakagandang mga pasyalan dito. Mga dagat, mga falls, at iba't iba. Kaya naman, tara na! Pagdating sa bahay, ayan, kwentuhan. Pero hindi ko na binidyo para naman meron kaming konting privacy. O di ba? Habang nagkukwentuhan kami sa bahay, aba, may nag-PM. Mensahe mula kay Nanay Connie. Si Nanay Connie po ay naoperahan sa kanyang puso. At siya po ay nasa kanyang regular room na. Salamat sa Diyos. Pagkatapos ng kwentuhan, nagdilig ng halaman. Kaya lang, bakit kaya ang tatay ko? Diniligan din niya pati ang kanyang motor. Bago umuwi sa bayan ng Agno, tara, bisitahin natin ang aming napagandang simbahan dito sa Bulinaw, sa St. James the Great Parish. Tandaan, ano man yung ginagawa, lalong-lalo na kapag bumibisita kayo sa iba't ibang lugar. Huwag kalimutang dumaan ng simbahan at magdasal. Magpasalamat sa ating Panginoon sa lahat na mabiyayang ating natanggap mula sa Kanya. Sapagkat sa lahat ng mapagsubok na ating kinakaharap, kasama natin ang ating Panginoon. Magtiwala lamang sa Kanyang plano. Ipagkatiwala ang lahat-lahat. Thank you po!